welcome back to my channel. So for today, we're gonna do a what's inside my wallet. Wallet raid? I don't know kung anong gusto nyo itawag dito. But we're gonna check what's inside my wallet. So, what I got here is ito yung wallet ko. Actually, dalawa tong ginagamit ko. Yung isa is yung coin purse lang, which is doon nakalagay yung mga coins lang. Walang ibang laman yun, kundi puro coin. So, hindi ko na yun papakita sa inyo. So, ito lang. What I'm using is mango siya. Mango na wallet. So, this one comes with a strap. So, kung gusto mo siyang gamitin na sling bag, pwede rin. I'm just gonna put the strap here. Ayan. Without further ado, let's start. Check natin kung anong laman itong bag ni Mami Ron. Next time naman, try natin yung bag ni Daddy George at yung wallet niya. Tingnan natin kung anong laman. So, if I have time and pag wala siya, tingnan natin kung anong laman ng bag at ng wallet niya. So, for my wallet, yan. I have here, I don't know anong shade nito, anong color nito. Pink, light pink, pale, hindi nun, peach to nude, I don't know, basta yan. So, ito siya, pag-open mo ito. Button, parang button, yan. Tapos, meron siyang 1, 2, 3 compartments. So, ito, tapos, and then yung may zipper sa gitna. So, most of the time, dito ko sa may zipper nilalagay yung mga bills, yung mga perang bills, yun nga. Kasi pag dito, minsan, parang feeling ko anytime malalagpag siya. So, let's start from this side. Check natin. Yan. So, what we have here, yan, Get Go. Kasi, before kasi, lagi kami nagta-travel ni Daddy George. Yan. I have two. One is kasi yung isa dito is sa kanya and yung isa sa akin. Yan. So, I have two. Naman ko kung bakit nasa akin yung kanya. So, the next one that I got, ayan, may dito sa singit na to, yan, may pictures ako. So, kasi minsan, pag may mga applications or pagka kukuha ka ng mga IDs, ganyan, sa bangko, ganyan, mag-open ka ng account. So, I have my picture. So, I also have my picture here and Daddy George's picture. I have one picture of him. So, yan. The next one that I got here, yan. Ito. Hirap tanggalin, is this SNR membership. Yan. So, yan guys, mimili tayo sa SNR. Kasi diba, may membership to. Hindi ka naman pwedeng pumasok ng wala kang membership card. So, I think sa isang card before, what I remember is ma-expire na pala October 2020. Sa isang card, alam ko, allowed ka na 3 or to 4 person na kasama mo. Ewan ko ha, yun ang pagkakaalam ko sa SNR. Kasi may iba na pupunta na ang dami-dami nila. The last time na nagpunta kami doon is parang hindi nila inalaw na isang member lang yung merong card and the rest is parang 10 or 12 person yung kasama niya na ang dami-dami nila. Alam ko ang allow lang nila is 3 to 4 person yata ang kasama mo sa isang merong sa isang member neto. So, the next one that I got here, yung PRC license natin, guys. So, this one will expire next year. Alam ko, 3rd time ko na ba nag-renew ng PRC license? Because 3rd time na yata. So, yan. May PRC license. And etong ating voter's ID, yan. So, guys, look at my face. Oh my God. Diyos ko. Parang natokhang. Ay, sorry for my nail polish ha. Tanggal-tanggal na. Yan. Diyos ko. Compare mo naman dito sa mukha ko, guys. Look at the face. The transformation. Well, anyway, yan. Yun na yung mukha ko yan. So, yan. Ito yung RCBC ATM natin. Yan. So, ayan yun sa this side na to. Tapos ito guys, itong mga papel na to, payslip ko to sa trabaho. Tinatabi ko to kasi minsan pag may mga application tayo, minsan mag-a-apply ka ng loan, mag-a-apply ka sa bangko, kailangan nila ng payslip mo. So, I'll just skip this one. Ano lang, mahal mo, in case of emergency, kailangan natin. Or minsan mostly sa bangko nang nahingi sila ng payslip eh. And another payslip. So, ihuli ko na to may zipper. Unahin muna natin tong dito. Yan.
So, ito, mga ano lang to, prescription sa akin ng OB ko. Yan, prescription niya. Tapos dito, community tax. What else? Tapos yan, the last compartment here, this side. Ewan ko kung makikita nyo. Ito kasi, ayun nga, mango. MNG. Yan. Grabe, ang ganda ng quality ng wallet. Tagal na sa akin ito. Nasa Doha pa ako. Nasa Qatar pa ako. Ito na yung gamit ko. And until now, ito pa rin. Diba niya? So, the next one that I got, last ko na pala papakita to. Ayan. So, ayan. Itong video na rewards card. Yan. And I also have two SM Advantage card. Yung kay Daddy George nandito. Ayan. And this one is mine. I have two. Ba't pa to si Daddy George yung mga card na sa akin? And another one is, ayan, yung Shakey's. And the last one that I'm gonna show you is this one. Club La Senza. Bakit ko hinili to guys? Kasi dahil dito. Diyan! So, I'm gonna make a separate video para dito sa... dito! Sorry, Daddy George. Gumastos na naman ako. So, the last one that we have here, ayan, dito yung mga bills natin. So, hindi ko, ayan, pera, kailangan natin, ayan. So, minsan na ginagawa ko guys, kunyari from 1,000 to smaller bill para alam ko yung pagkakasunod-sunod. Alam ko kung ano saan ako kukuha. Kasi yan, ito lang, bills lang, wala na, pera lang. Yan. Bilangin ko pa ba? Wag na. Tapos ito, 100, yun lang. Yun lang naman ang wallet ko. So, ayan guys. As you can see, ayan. We're all done, finished. Kailangan ko pa bang bilangin ito? Hindi naman na siguro. Hindi ko rin alam kung magkano. Basta ito lang. Lagi kasi akong kailangan may cash ako sa wallet. Hindi pwedeng wala tayong cash guys. Ang hirap pag palaging card ang gamit. Kasi may ibang restaurant. Hindi, actually most of the restaurant naman nag-accept na sila ng card eh. Actually wala akong card. Wala akong credit card. I only have debit card. Pero kasi nga hindi na ako kumuha. Gawa ng si Daddy George naman. Meron na. He has to. So, what is the sense na kukuha pa ako? Siya na lang. Parang siya lang magbabayad. Ako magagamit. Pero siya magbabayad. Diba? Mga ganun lang. Pero ako meron naman ako before. Meron ako isa. Ispas yata yung gamit ko nun. But wala. Yung na-close ni Daddy George. Kasi hindi ko babayaran. So, yun guys. Thank you for watching my video. And see you on my next video. Bye!